So ayun mga master, tapos na. Ngayon lapit ko yung camera sa aking motor. Pakita ko sa inyo kung kumintab nga ba. So mga master, yung gamit ko nga palang pampakintab ng motor ay ito, BS1. Hindi po to hindi siya sponsor, kundi gamit ko lang talaga, sinishare ko lang sa inyo para magamit nyo rin mga master. Yan, tignan natin mga master kung effective nga pa talaga siya. Yan. Tsaka mga master, pag ginamit nyo to, kailangan meron din kayong sponge mga master. Yan, huwag kayong gumamit ng mga towel or ano-ano pa, dahil nagkakagas-gas yung ating cover mga master. Isa natin mga master, tingnan natin. Mag-spray lang kayo ng ganyan mga master, tapos wakan mo nga master, sterility, ito yung sponge, yung yan, tapos kuskusin nyo lang yan siya mga master, di ba? Yan, tapos mabango pa siya sa motor mga master. Ganun lang, di makakatipid kayo mga master. Yan mga master, sakop nyo na yung ay master. Kuskusin lang natin siya. Yun mga master, nalaglag pa siya mga master. Yun, cut muna natin mga master, pakita ko sa inyo pag tapos na. So ayun mga master, tapos na. Ngayon ilalapit ko yung camera sa aking motor, pakita ko sa inyo kung kumintab nga ba. Ang ganda nga oh. Yun, pati ang gilid ng ating gulong mga master. Maganda rin siya mga master sa ating makina, talagang mangingitim. Ting rim, stock 5. Ayan mga master, makintab na siya sa ating makina. Mga master, makintab nga rin sa ulo. Yun, isang papansin dun sa gilid mga master, unggoy.